Mula sa mahiwagang burnay. Dear Nicole and Diego, itago nyo na lang po ako sa pangalang Carla, may asawa at 2 anak. Sumulat ako kasi gusto ko lang i-share yung recent experience ko. Dahil magpapasko, kabi-kabila ang reunions. Sinusubukan naming puntahan lahat kasi pagkakataon yon para makabond yung mga kaibigan at kamag-anak na bihira naming makita. Recently, nagkaroon ng reunion yung mga pinsan ko sa mother's side. As usual, kainan at walang patid na kwentuhan. Maya-maya, nagsimula ng magtanungan kung ano ang mga pinagkakaabalahan sa buhay. Nang mapunta na sa aming mag-asawa ang topic, sinabi ko na nagtitinda ko ng kung ano-ano online. Nagtaasan ang kilay nila. Sayang naman daw yung tinapos ko bilang pagiging guro. Lisensyado pa man din daw ako, mag-online seller lang pala. Yung asawa ko naman, sinabi niya na shopping app delivery rider siya. Nagtaasan ulit ang mga kilay nila. Ay. Sayang naman daw yung tinapos na computer science, magde-delivery boy lang pala. College degree holders daw kami pero hindi namin ginagamit. Ngumiti na lang kami at pinili naming magsawalang kibo. Hindi ko naman masabi sa kanila na ang minimum rate ngayon sa opisina ay wala pang 1,000 isang araw. Samantalang yung asawa ko dahil masipag, kumikita ng 1,200 hanggang 1,500 daily. Wow. Ako naman, kaya kong kumita ng 5,000 hanggang 10,000 isang araw sa pagbebenta online. Totoo yan. Hindi pa maghapon yun Mm-hmm. Nakakagawa pa ako ng mga gawaing bahay in between at nakakaidlip sa tanghali. Mm-hmm. Hindi ko pa kailangan magdusa sa traffic. Kasama ko pa ang mga anak ko. Kami kasing mag-asawa, dun kami sa hanap buhay na kaya naming itaguyod na maayos ang pamilya. Alam nyo, Nicole and Diego, sa susunod na mangutang sa akin, itong mga pinsan kong ito, hindi ko na pauutangin. Pinipintasan nila yung mga trabaho namin, pero kapag nangangailangan sila ng pera, sa amin din naman sila unang lumalapit. Ayun. Yun lang muna. Sana po ay masaya at stress-free ang mga reunions ninyo hanggang matapos ang taon. Ang inyong tagapakinig, Carla. Tingin ko magandang kaibigan to si Carla. Yeah. Oo. Gusto natin yung mga kaibigang kumikita ng mga 5 to 10K a day. Yes. Kung dadagdag yung kita ng mister, so mga around 12K a day. Oo. Ang mag-asawa, kung ita-times natin, kunyari 20 days na lang, wag tayong wag nating gawin. Kunyari nagpapahinga sila ng weekend. So Okay. 12,000 times 20 days. Magkano? Ito ang friend ko. Friend na nating lahat. Kaibigan natin yan. Dahil because ang take home niya, 240,000 a month. Wow! Hindi pa yon whole day nagbebenta. Correct. O sige, kung halimbawa whole day nagbebenta si Ateng, so 5 to 10,000, sabihin na nating 12,000, siguro na mga 13,000 a day siya. 13,000 plus yung mister niya. So 15,000 a day. Times 20 days. Magkano? Friend ko? Friend mo? Friend nating lahat. Makikikamag-anak kami sa iyo dahil sapagkat because ang kita nila take home 300,000 a month. Diba? Paano kung
Saturday, Oo. nagbebenta din. Oy, So, nag-live selling din. nag-live selling din. Online, 24 days in a month. Okay. So, 15,000 times 24 days in a month. Ayan. Kamag-anak na po namin bago, nilaglag na po namin ni Diego lahat ng kamag-anak namin. Dahil ang kita nitong bagong kamag-anak namin ay 360,000 a month. Wow! Pero totoo yan ha. Oo. Totoo yan yung kasi nung medyo peak yung online selling namin, dati sa isang araw nakakabenta kami ng 50K eh. So, dinedire-diretso namin yon sa isang linggo. 50K a day, may 60. Oo, yan. Diba? Oo. Ano to net? Gross. Oo. Gross. Tapos tatanggalin yung neto. Ay, tatanggalin yung mga... Sabihin na lang natin 50%. Oh, di ba? Oo. Oh. Pero hindi 50% Oh, yan. des. Kasi surplus yung binibenta namin dati. Di ba? Tingnan mo. So may katotohanan. Yes, totoo yun. At saka wala ka ng pake kahit walang lisensya. Dahil ang dami kong kakilala, may lisensyado pero sakto lang yung kita. Kulang pa. Di ba? Hanggang flex lang sila. So true. Madaming ganon. Oo. Kaya nga meron akong isang kaibigan. Sabi niya gusto niya pa daw mag-aral para Ako, I'm all for it. Kasi never ako nag-smart shame. Ako, I'm always I always idolize people who are academically inclined. Ibig sabihin yung mga mahilig mag-aral, yung mga talagang nagpapakadalubhasa sa kanilang ginagawa, go. Pero ang next question, sabi ko, go! Maganda yan, di ba? Pero next question ko sa kanya, tapos, tataas ba ng milya-milya yung sweldo mo dito? Kasi baka mamaya, babaliw-baliw ka dyan ka-aaral, di ka naman sure, di ba? Tsaka magagamit mo ba yung pag-aaralan Ayan, mo? Yun ganyan. Oo. Sa pupuntahan mo, kasi may balak Oo. din siya mag-ibang bansa. Kasi minsan, kapag ka nag-ibang bansa ka, start ka from scratch eh. Oo. Yun talaga yung sabi niya, kasi gusto ko ma-edge ako sa ibang bansa. Oo naman, gets naman natin yan. Pero, yung totoo, ang dami kong kakilala na may MBA nung napunta sa ibang bansa, hindi Back to ganun yun. zero. Back to zero. Nagga-gasoline boy, Oo. manager sila dito, supervisor sila dito, meron pa nga VP. Pagdating sa ibang bansa, nagka-car wash. Ganun, di ba? At minsan, yung mga ganun pa, lalong-lalo na sa ibang bansa, tamad lang daw ang hindi kumikita ng malaki dun eh, di ba? Nagdadalawa, tatlong trabaho sa isang araw. Oo. So, wag nating kukotsain. Kasi sa punot dulo at sa kaduluduluan dito, sino po ang nag-uuwi ng maraming anda sa bahay? Yeah. Yan, di ba? Yun ang importante kasi kung minsan mas nakakatingin tayo sa mga yung mga panlabas lang. Kunyari nakikita natin ang ganda naman ng trabaho niya, white collar job. Correct, 'di ba? Pero yung sweldo pa rin na take home. Ang daming ganun, Ang daming loan. Ang tagal ko po nag-work, ilang years sa Makati. Business District. Napakarami diyan mga kaopisina ko na talaga namang corporate attire. Pero yung haba ng listahan kay ating nagbebenta ng ulam, kasing haba ng Hillpuyat Avenue. Oo nga! Kasi kulang na kulang. Correct. As in kulang. Kulang na kulang. Talagang nakakatuwa naman din talaga yung mga nag-online. Tsaka totoo, ako minsan pag nagko-compute ako ng halimbawa yung mga delivery riders, let's say, tsaka yung mga basta yung mga ganyan yung trabaho, yung mga driver, nagko-compute ako minsan na, kunyari, nagbigay ako ng tip na 150 pesos. Isang tao lang ako. Paano ko sa isang araw, may 3 tao na nag-tip ng 150 pesos, di magkano na yun? Correct. Iba pa yun yung kinita niya talaga sa pagmamaneho niya. Kaya mapapansin mo rin kung minsan yung mga rider, ang motor na dinadrive, naka-X-Max, Yung mga naka-NMAX. pangmalakasan. Pangmalakasan. Oo. Samantalang ikaw nag-uupisina. Correct. Ayan, naka-wave ka. Totoo! Diba? Alam mo talaga. Kung nagko-commute ka pa. Oo, correct. Diba? Tsaka kulang na kulang. Oo. Ganun. Nakabarong ka nga. Wala. Oo. Ang dami pong ganyan. Naka-korbata, wale. Correct. Ano tawag doon? Naka-suit, wale. Oo. Naka-coat, wale din. Diba? Pero hindi din naman natin minamaliit. Yes, tama. Talagang para sa akin, there's no smart shaming here. Talagang go na go at pak na pak talaga yung mga taong nag-aaral at nagpapakadulbasa at merong lisensya. Yan, nakakatuwa po talaga yon at kailangan din po natin ng mga taong ganun. So sa madaling salita, wala naman pong pagbaba at pag-insulto. Yan, yun lang naman yun eh. Ano man ang estado sa buhay, walang pag-insulto. Kaya may mga iba, hindi na nag-attend ng reunion. At the end of the day pa rin, kung makakapadala ka ng pagkain sa loob ng tahanan,
Well, okay na yan. Halimbawa, wag lang illegal na galing Kung saan ka yung diskarte sa tingin mo, kahit hindi mo man magamit yung pinag-aralan mo. At marami, like for you, di ba? Anong nag-graduate mo? Business management. Ba't nandito ka sa wala naman DJ ka? Wala naman ako business, di ba? Pero yung pagiging business management, magagamit mo ngayon. Oo. Diba? Pero dati, di ba? Hindi. Actually, hindi ko na rin siya nagagamit ngayon. Yung pinag-aralan ko noon, hindi ko siya nagagamit ngayon as part of management. Kasi yung pinag-aralan ko dati, ilang years ago na yun. Yung anak ko nga nung isang araw, sabi niya, Mom, sabi ko, how was your English class? Sabi niya, we talked about media, ganyan. Tapos may mga sinabi siyang terms, hindi ko na yun inabutan. Hindi ko na yun alam. So, ibig sabihin, kung ano man yung pinag-aralan ko talaga, hindi ko na talaga siya magamit today. Kasi may ganon. May ganon talaga. At, diba, hindi ko man siya nagamit talaga yung actual na pinag-aralan ko. Yung ginagawa ko naman ngayon, sa tingin ko ay maayos naman yung income niya, Yan, diba? So, yun doon naman din ang punot dulo diyan. Correct, Kaya nga alam mo ba nung minsan nag-usap kami ng isa kong kaibigan, kasi sabi niya stress na daw siya dahil pinag-aaral niya kasi yung mga anak niya sa sobrang ang tataas talaga ng tuition fee. Tapos nag-uusap nga kami na parang nakakalungkot lang na parang nagpapakamatay na ako para makaaral sila sa mga ganitong klaseng institusyon, sabi niya. Tapos, sa punot dulo, mas mayaman sa kanila yung hindi nakaaral. Or, diba? Or, yung nag-aral din pero dun sa saktuhan lang na school. Correct. Kaya nga parang iniisip niya tuloy, ano ba? Kailangan ko ba talaga tong ituloy? Pero kung siya sabi ko sa kanya, pero kung kaya mo't ilaban, bakit naman hindi? Correct. Tama. Iba rin talaga naman yung edge. Correct. Lalo na ngayon na medyo ang technology na, yung medyo may edge. Pag talagang more on data na, yung mga labanan. Correct. Iba pa rin talaga yung nakaaral ka ng matindi. Meron ka na kagad, kumbaga, nakapasok na isang paa mo sa loob ng kumpanya. May gano'n naman din talaga. Kaya lang talaga, sa totoo, nangyayari talaga yun. Kung sino hindi matalino, siya yung mas mayaman sa'yo. Kung sino pa yung nag-undergrad na hindi nakatapos, siya pa yung talaga ubalagwa, boss mo pa siya ngayon. Well, such is life. Ganyan naman talaga yung buhay. Medyo unfair, na medyo alanganin, na hindi mo maintindihan, diba? Pero, yun kasi yung para sa'yo eh. Correct. Kasi at the end of the day, lahat ng mga pinag-aralan natin, hahasain mo yan sa labas eh. Hindi siya kung halimbawa ang bright mo sa school. Theoretical lang lahat yun eh. Wala pang application yan eh. Pagdating mo sa mako-customize siya, depende sa environment mo eh. At kaya naniniwala ko, Jegs, na kapag ka ang isang bata, ako ito na lang eh, while competitive ako pagdating sa academics nung nag-aaral ako, pero kasi ang pinagdaanan ko kasi ganito, di ba, kunento ko na, hindi na nga kami mayaman, hindi pa ako maganda, hindi pa ako matalino, di ba? Lampayatot pa ako nung araw, di ba? So, ano na lang matitira? So, kailangan matalino ko. So, aral ako ng aral. Ganun. Pero, ang isang life lesson na natutunan ko, yung mga skills, they can all be learned. 'Di ba? Pero yung attitude mo, tama. Yan yung magdadala talaga sa iyo sa mas malayong lugar. Yun talaga yung katotohanan. So, para sa akin, para dun sa mga anak ko, bonus ng bongga sa akin yung academically, mabibigyan nila ako ng magagandang grades. Pero ang first and foremost na gusto naming mag-asawa para sa mga anak namin, una sa lahat, dapat mabait sila. Tama. Yun dapat mabait sila, may paggalang sila, correct, may karakter sila na maayos. Sila yung tipo ng mga taong gustong samahan ng ibang tao kasi yun nga, mababait at mabubuting tao sila. Bonus na lang yung matalino, maging Latin honors, ganon. Kasi yung mga yan, matututunan yan eh. Tsaka mababali yan paglabas mo talaga ng eskwelahan. Correct, mababali yan lahat. At saka yung mga pinag-aralan natin, hindi naman tayo, wala po akong scientific name na minemorize na nag-aaral na ginamit ko ever sa pagtatrabaho ko noon sa bangko at dito sa radyo. Diba? At the end of it, ang nadala ko talaga ay yung ang nadala ko talaga is yung attitude ko na kailangang magpursige, ganon, na kailangan makisama, ganon. Kasi nung pumasok ako dito, wala akong alam sa radyo. But I learned the skill. Inalam ko na lang siya. Correct, ayan. So, ganun tayo. Matututunan na lang natin yan. Yung karakter mo na mahilig ka mag-aral, paglabas mo sa inaral mo rin. Ginamit ko yun. Mo rin din siya. Attitude ko yun. Diba? Pero not necessarily na yung inaral ko, yung nadala ko. Correct. Kasi iba na sa real world eh. Tama. Diba? Parinig mo to. Sa susunod na reunion, play nyo tong segment na to.
Play nyo tong segment na ito habang kumakain lahat. Correct. Yan. Na wag yung mamalitin Oo. ng mga online seller. Kasi Correct. mas marami pang pera sa atin Satro! yan. Ano nga yun kamo kung di kami lisensyado? Di ba kayo nga ang inuutangan ng mga kapamilya? Ganun. Sabi nga, di ba, yung misis ko is nag-online seller. Makapag-online seller na sabi niya, makakita lang ako ng 2,000 isang araw, okay. Mas malaki pa siya. Mas malaki pa nakita mo sa amin. Wag mo na lang yung 2,000 kasi sa totoo, wala kaming 1,000, di ba? Yun yung katotohanan. Mababa ang 2,000 sa kanila sa totoo lang, ha? Kung lalo na kung masipag ka. Oo. Sabi nga nitong online seller na to, di ba, yung nag-message sa atin, hindi pa daw siya, hanggang tanghali pa siya. Ibig sabihin, hindi siya 8 hours in a day or 10 hours. Di ba, meron lang, few hours lang, 5, mga ganun lang. Pero hindi naman din lahat din ng online seller is, baka mag-resign naman po lahat sa trabaho. Hindi naman din lahat ay pumapatok agad, di ba? At hindi naman lahat ng produkto ay tinatangkilik din talaga. Correct. Lahat naman po ng trabaho ay may kaakibat na risk. Yun. Saka kailangan mo rin din ng skills eh. Kasi ako sinubukan ko yan nang nag-proxy ako. Ang hirap pala eh. Totoo. Kaya nga ako, Hindi siya madali. gusto ko siyang gawin. Kahit anong kadaldalan ko sa ere, parang pag ini-imagine ko kung paano ko gagawin, hindi ko magawa. Kaya never kong na-start. Lagi lang siyang plano na nasa utak. Kasi hindi siya madali. Oo. Diba? Ay. Hay nako, yung mga reunion ngayon dapat masaya. Correct. Dapat stress-free. Tama. Walang panlalait. Sa trulalo. Oras natin, 1:39. Ako po kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!